One serving nila is good for 2. Grabe, ang dami. Ang dami. Hindi ko na siya nauubos. So, I'll keep this and have it for dinner. Super worth it. Shocks Sisig! Bye! Ayun kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!